Naglaba pala ako kanina, tapos ayan, matibay pa din yung mga fake nails. 'Di ba? Ayan oh, nakadikit pa din siya. Bale, ito lang yung natanggal, tapos yung dito. Kasi nga, yung sukat nitong fake nails, hindi siya lapat dito sa kuko ko mismo. Dito part, hindi siya nadikit yung sa gilid. Dapat kasi lapat na lapat yung fake nails dito sa kuko. Para, hindi siya basta-basta matanggal like this. Ayan oh, tibay. Kahit naglaban ako, hindi siya natanggal. Ganun. So, pag gumamit ka nito ng Born Pretty na glue, dapat yung fake nail sakto yung sukat sa kuko. Para safe siya, hindi talaga siya matatanggal kagaya nito. Kahit naglaba pa. 'Di ba? Ayan. Ito lang talaga. Kasi nga hindi siya sakto. Siguro dapat hindi extra small yung binili kong sukat ng fake nails. Dapat small. Kasi yung fake nails na nabili ko ay may mga sukat siya. Tapos, mali, hindi siya sakto. Hindi siya lapat sa kuko ko. So, kung o-order kayo nitong fake nails, make sure na nasukat nyo ng maayos yung kuko nyo. Gamitin nyo yung tape measure, tapos tignan nyo yung, meron dyan chart ng sizes para sa kuko. Doon i-check nyo kung ano yung sakto sa mga kuko nyo. So, tape measure lang naman ang gagamitin nyo dyan. Diba? Sukatin nyo. Sakto lang dapat. Kung ilang size yung kuko nyo, yun din yung orderin yung size. Para hindi kayo hindi, ako kasi, hindi ko sinunod yung sukat, medyo niliitan ko. Dapat talaga kasi small yung size na binili ko. Ginawa kong extra small. So, hindi siya dapat sa kuko ko. Pero, itong iba, lapat siya. Dito lang talaga nagka-problem. Tas this. Yan. 'Di ba? So, madami silang design na pagpipilian. Ito, meron pa ako ditong available. This one. Ito yung, nila, bestseller nilang design. 'Di ba? Yan o. Maganda yung design nito. Hindi ko lang siya nilagay pa. Lalagay ko siya, maka next week ko siya ilalagay sa kuko ko. Tingnan niyo.